Bata pa, kukul. Ang Dagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dagol! And Tita Tanya Chinita. Nakipaghiwalay po sa akin si Monique. Ay, ikaw pala magkakasama. Oo nga. Nakipaghiwalay sa'yo. Nakipaghiwalay po sa akin si Monique. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyo na adik na at nag-aabang sa kanilang mga radyo pati online sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Elmer. Mula po sa Marikina City. Naging OFW po ako sa bansang Qatar. Sa edad na 25 ay nagkaanak kami ng girlfriend ko noon na si Monique. Bilang isang cellphone technician, angkol at tita, kapos talaga yung kita. Lalo na kapag pamilyado ka na. Kaya po, nakapagdesisyon akong mangibang bansa. Si Monique po ay nasa department store, isa po siyang kahera. Ayaw niya pong umalis ako. At lalong ayaw niya yung pagiging palabarkad ako. Kaya palagi po kaming nagtatalo. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ba naman yan? Wala pa si Elmer. Sobrang nag-aalala na ako. Saan kaya nagpunta yun? Ano ba yun? Nakakamaneho ba yun? Kamotor pa naman yun. Minsan napakapasaway pa naman magmaneho. Napakaskasero. Kakainis. Wala man lang update. Hindi nagte-text. Mama, anong iniisip
isip mo? Anak, wala pa kasi yung papa mo eh. Nag-aalala na ako. Mama, wag ka na aalala. Nagpe-pray ka lang. Naingatan siya ni Papa Jesus. Okay, hamping pa ha. Ingat pa. Andiyan ang papa mo. Andiyan si Papa. Papa! Una na ako. Papa! Okay, anak. Papa, nag-aalala na si Mama. Dalian mo pumasok. Mabubunga nga ang ka for sure. Are, una na ako pare. Baka madama yung sibilyan pare. Ninong Bong! Ay! Lagot ka! Ay! Ikaw pa si Muno. Bye! Lasing ka na naman. Lasing. Elmer, lasing ka na naman. Eh, Nagmaneho ka na lasing. naman ng lasing. Natid nga ako, di ba? Nagmotor na. O di sige, baguhin ko. Nagmotor na naman kayo ng lasing. Wala kayong mga helmet. Paano kung nagsemplang kayo, ano? Hindi ka na makakauwi. Nasemplang ba kami? Di naman Hindi nga kayo nagsemplang. Pero paano nga? Ano kailan ka ba? Elmer naman, maliit pa yung anak mo. Wag po kayo naaway, Mama at Papa. Natatakot po ako. Elmer, nahiya ka nga sa anak mo, yung sa pinapakita mo, ha? Gusto ko mapalaki na maayos yan. Lalakit yan ng ganyan ka. Papa, saan po kayo naiinom? Sa beer house yung may tinitable? Hindi, anak. Yung beer may tissue. Ganun po ba yun? Ganun ba yun? Birthday ng ninong Brandon mo. Doon kami. Bakit hindi kayo sa bahay na lang nagiinom para hindi po Sa naaalala bahay si nga Mama? namin. Ano mong pinagtuturo mo sa bata, ha? Pinagtuturo, ha? Ayaw mo ko pumunta sa mga kaibigan ko. Hindi kita ayaw pumunta. Ang sinasabi ko, Tapos? momotor kayo na nagiinom. Paano pag nadisgrasya kayo? Hindi naman kami na-disgrasya. Ano ang pinagsasabi mo? Mas gusto mo yan ang madisgrasya kami. Papa, ha? so sino po kasama nyo na babae pag nagiinom? Diba? Pag lasing. Hindi ko kilala yun. So meron nga, Yung ninong Elmer. Brandon mo nagbayad. Meron nga. Elmer, Nang ininom. Anong meron? asan yung sweldo? Ayan, sweldo. Alam mo naman ang teknisyan ng cellphone. Oh, ayan. Matumar eh. Walang nagpapatawa. 250? What? Sweldo? 250, Mama? Hindi na sweldo, Mapapalis na anak. tayo dito sa bahay. ano Hindi lang tayo nakakabayad. Hala, ang sungit pa naman ni Redney. Yung may-ari, si Rufino. Ang sungit yun, sabi. Papalayasin tayo sa paupahan. Hindi tayo papalayas na kung nagme-maintain ng cellphone yan eh. Ma'am, usap nga tayo. Ayaw mo kong magbarkada. Tapos, Puro ayaw ka mo... barkada, inuuna mo pa yan! Pag birthday namin ni Jinjin, di mo man lang kami mapaghanda. Pero pag birthday ng mga kaibigan mo, andun ka, present ka, nagdo-donate ka pa, nabalitaan mo, nagdadala ka pa ng lechon manok, ng liempo. Wow! Nakakahiya naman kasi magkikiinom ka, lang ambag. Hindi ako tulad ng iba na inom-inom walang ambag. Tsaka sinabi ko sa'yo mag-abroad na ako para makaalis na tayo sa lintik na bahay na to. Alam mo, maghiwalay na lang tayo. Eh, diyan ka Ako magaling. pa lumalabas na masama! Ako na yung concern, ako na iniisip yung kapakanan mo, ako nag-iisip na baka kung mapano ka ako pa masama! Ha? Bakit ganyan na Ano ba naman? gusto? Sana hindi ka na lang nag-asawa, sana hindi na lang tayo nagsama, sana hindi ka na lang nag-anak. Ang iniisip mo puro ikaw, inom barkada! Ang iuwi mo, 250, saan makakarating yung 250? Saksak mo sa baga mo! Ano ba? Visit ka na! Maghiwalay na lang tayo! Sa akin po okay yun. Toxic na kayong dalawa eh. Umalis ka nga dito, anak. Pumasok ka sa kwarto mo. Papa, pati ako, Sige papatayin na! mo na bata! Sige na! Alis! Napaka-toxic mo na, Ama! Alis! Dapat maghiwalay talaga kayo! No, Papa! Alis! No! Alis! Kakampi ako sa Mama this time! Kampi mo ako kay Mama kasi napakasama mo! Ako gusto Jin. kong mag-abroad. Ayaw mo. Tapos dito, andito yung barkada ko. Ayaw. Saan ba ako lugar? Kaya ako, naririnig mo ba yung sinasabi ko? Kaya ko ayaw kung lumaki yung bata na hindi kumpleto yung nanay at tatay niya. Pero mas okay pa nga na maghiwalay tayo kasi parang wala naman siyang ama.
Laging nasa barkada, ha? Mas mahal mo pa yon. Mas marami ka pang oras doon, ha? Yung damadaloy dyan sa dugo mo, alak. Pag namatay ka, di ka namin aayusin, ha? Di ka namin asikasuhin pag nagkasakit ka. Nakakainis ka. Kami pa yung masama. Bahala ka. Yan ang gusto mo. Sige. Huwag ka mag-alala. Susustentuhan ko yung anak ko pag naka-abroad ako. Tagal ko ng pangarap Jinjin, yun. kuhanin mo na yung mga damit mo. Mama, naka-ready Huwag na. na po actually. Ako na yung aalis dito. Buti naman. Yan ang gusto mo, di ba? Ang gulo-gulo na ng pamilyang to. Ayoko na sa'yo. Ayaw namin sa'yo ni Jinjin. Napaka-toxic mo. Makasarili ka! Makasarili ka! Napuno na kami parehas ang kolatita. Lalo na si Monique. Aminado naman po ako na kasalanan ko rin po dahil palabarkada ako. Hindi ko po maiwasan dahil lapitin talaga ako ng tropa eh. Wala naman kami ginagawang masama. Shot-shot lang naman. Saka ginawa ko rin yun para payagan niya na ako mag-abroad. Kaso nga lang, naghiwalay na kami. Kaya tumuloy po ako at tinanggap ko yung alok sa akin na trabaho sa Qatar. Naghiwalay man kami ni Monique, nagsusustento pa rin ako sa kanilang mag-ina. Di ko po sila pinabayaan. Nagkaroon din ako ng ibang karelasyon, pero hindi rin po nagtagal. Balita ko po kay Monique, hindi na rin po siya nag-asawa. Makalipas ang 6 na taon na pagtatrabaho sa ibang bansa, naramdaman ko po, kailangan ko nang ayusin ang buhay ko. Kaya bumalik po ako ng Pilipinas. Ayan, para sa iyo yan lahat, anak ha. Pasalubong ko yan sa'yo. What, Papa? Oo, para sa iyo yan lahat. Ito lang! 6 years ka po na wala, ito lang! Eh anak, nag-iipon si Papa para... Papa, magkano sa na po yung chocolate future kasi natin. ito lang? Di, marami yan, marami Di na yan. po ako grade 2. Yan. Mag-high school na po Oo ako. nga, Ito laki mo lang. na pala eh. Sorry na. Sige Papa, lang, mamimili may na lang boyfriend tayo. na ako. May boyfriend. Hoy! Hindi, ano po? Boyfriend lang naman, Papa. Di pa naman ako Anak ka mag-asawa. talaga sa... Ay, nako. Ma'am, ano ba to, Monique? Ano ba yung pinagsasabi? Wala. Niloloko ka lang. Alam mo, napaka-joker niyan. Alam mo naman, may sariling mundo Mag-usap yan. na lang tayo, pwede ba? Anong pag-uusapan? Anak. Ako wala akong time Alam ko naman na galit ka sa akin eh. Baka pwede Sinong naman hindi? ayusin natin to. Uy, may dumaan na anghel. Papa, titigan mo si Mama o konti na lang titingnan ka na niya. Ano ba? Ano eh? Ano? Ayusin na natin to. Magpakasal na Ayoko, tayo. Ba't ako Gusto mo ba magpapakasal? bonggang pakasal? Ba't ako magpapakasal sa'yo? Kakapag-ipon na Sakit ka ako. sa ulo. Toxic Nagbago ka. na ako. Wala na nga akong mga Paano ako barkada. makakasigurado ng babae ka dun sigurado sa abroad? Oh, mama, tama yan. Dapat hard to get. Hindi para maging easy to get ka na, girl. Sige na. Ayusin na natin to. Nakakatakot eh. Na-trauma na ako sa atin eh. Alam ko, pero matagal na yun. Wala na yung dating Elmer na kilala mo. Papa, do you take Mama as her husband? Mali. Tama. Mama, do you take Papa as your husband pala? Basta yun na yun. You may now Ano naman? kiss the bride. Uy, ikaw anak ha. Jinjin, Galit yung dami mama mo natututunan. O kiss na. Ah,
Totoo po, Uncle at Tita, na inayos ko po ang pamilya ko. Na-realize ko po na si Monique talaga ang babae para sa akin. At sabi pa niya kahit simpleng kasal lang basta may blessing na ni Lord. Pero isang mabigat na balita po ang aming natanggap mula sa kanyang doktor. Yun na nga, sir, ma'am. Totoo po ba yan? Meron po kayong cervical cancer. Ano? Papa, okay lang yan. Malala na po ito. Papa, okay lang yan. Okay lang yan. Gagaling ako. Ano ka ba? Strong tayo, di ba? Kaya natin yan. Doktor, salamat po. Kayo na po bahala sa akin. Gawin niyo po lahat, Dok. Pabayaran ko po kahit maubos yung ipon ko para lang mapagaling niyo po yung asawa ko, Dok. Papa, hindi mo gagastusin yung ipon. Ilaan mo na sa 2 anak natin. Hindi ako papayag na maubos sa akin. Ma'am, relax po. Huwag kayong magpaka-stress. Lalo ma-trigger po yan. Basta, sir, gagawin po namin ang lahat para kay ma'am. Salamat po, Dok. Salamat. Diyos ko. Bakit nangyari to? Hanggang sa lumala na nga po ang kanyang karamdaman at kondisyon, Uncle at Tita. Kain na, ba't ayaw mo na kumain? Wala akong gana eh. Ayoko na. Sumasakit lang yung tiyan ko eh. Anak, Nasusuka paabot lang nga ng ako. tubig ng mama mo. Papa, ito po. Junjun, puro kalaro. Pepe. Mga anak, mag-aral kayo mabuti ha. Ma? Huwag niyo pabayaan si Papa niyo. Ma, huwag ka naman ganyan, oh. Bantayan niyo si Papa niyo. Alagayan niyo katulad ng pag-aalaga. O, papakasal pa tayo, di ba? Papa. Huwag naman ganyan. Di na ako aabot sa kasaya. Nararamdaman ko. Huwag mo naman gawin sa amin to, Malapit na please. ako. Please. Mama! Mama? Mama? Dok! Nurse! Nurse! Dok! Bakit nangyari ito? Mama! Iwan mo kami, Mama. Wala na kaming Mama. Sino maaalaga namin ni Junjun? Mama! Monique! Paano na kami, Mama? Mawala na ako na, Mama. Mahal na mahal ka namin, Mama. Monique! Kumising ka. Mama, balik ka na, Monique! Mama! Monique! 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 Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!